Matapos umani ng batiko sa social media, paiimbestigahan ng National Historical Commission of the Philippines ang ginawang pagpintura sa Kalumpit Church. Nagmistulang cake raw ang itinuturing pa namang pinakalumang simbahan sa Bulacan. Balitang hatid ni Jamie Santos. Sa halos 400 taong pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas matapos ipakilala ang Kristyanismo sa bansa, pamana na kung maituturing ang mga lumang simbahan, gaya na lamang ng Kalumpit Church o St. John the Baptist Church sa Bulacan. Ang pinakamatandang simbahan sa Bulacan matapos ipagawa ng Agustinian priest na si Padre Diego Vivar Ordonez noong 1572. Ito ang naging piping saksi sa pinagdaanan ng mga Pilipinong nakibaka laban sa mga Kastila, Amerikano at mga Hapon. Pero nitong mga nakaraang araw, viral sa social media ang larawan ng simbahan kung saan tinutuligsa ng mga netizen ang renovation ng simbahan. Pininturahan ng agaw, pansing, peach at puti ang Kalumpit Church. Marami ang nanghinayang sa nangyaring pagbabagong anyo. Wala yung ano niya, originality ng simbahan. Naging moderno, nawala nga ho yung parang kinakano ng Kalumpit. Hindi pininturahan ng ganong klase pintura. Kasi sa totoo lang, yung ganong uri ng mga simbahan na nung araw pa, dapat pinipreserve yan eh. Kasi doon lumabanag yung nakaraang kasaysayan ng mga unang panahon na dapat ay hindi dapat na binabago. Komento pa ng ilan, nagmukha raw cake na pinalamutian ng icing ang bell tower ng simbahan. Pero kung ang ilang mga taga-Kalumpit ang tatanungin, pabor sila sa ginagawang renovation. Okay naman po yun. Para po yung mga nasusundaw eh, maaliwalas po yun sa kanina. Okay naman po. Wala naman po sa pintura yun eh. Nasa nagsisimba po eh yun. Tumanggi namang humarap sa kamerang kura paroko na si Father Proceso Espiritu. Ayon sa kanya, may kulay na raw talaga ito nang datnan niya ang simbahan noong 2013. Pininturahan lang daw itong muli dahil kupas na ang pintura at kailangan sumailalim sa retrofitting ang simbahan. Bukod dito, nagbibigay proteksyon daw ang pintura sa bato. Ayon naman daw kasi nilang may mapahama kapag may parte ng simbahang gumuho, lalo't may katabi silang eskwelahan. Dagdag pa ni Father Espiritu, sana raw kinausap muna sila na nagpakalat ng mga litrato para mas maunawaan nila ang sitwasyon ng simbahan. Ayon naman kay National Historical Commission of the Philippines Director Lodovico Badoy, ngayon lang daw niya nalaman ang nangyari sa simbahan. Paiimbestigahan daw niya ang ginawang renovation sa Kalumpit Church dahil hindi raw dapat binago ang itsura nito. Yan ay isang heritage structure na. Dapat yan ay ma-conserve, ma-restore sa dating anyo. Jamie Santos, GMA News.